Yo, may adlaw sa inyong tanan. EJ Fernandez of EJ Fernandez Films. Nami sa Takunan, Barangay Takunan, Task Force Davao Firing Range. Kay, siyempre, kauban man nato si tirador ng tipo. We have to show them na tirador jud. Anyway, sa ako ang right, si Sixth Threat. Yup, Sixth Threat guy. Representing whatever I can represent siguro. And sa atong left, sa atong left, pakilala. King of the Earth. King of the Earth, God of the Universe. Sak Maestro. Davao City. Mindanao. Isot Montanan. Okay, ang atong buhaton karon, mag-firing silang duwa, tanaw na to kinsay makadaog, tapos i-judge na to. Tapos instead na rap battle, firing range battle. So mo na itong pausuhon karon, kinsay mas hawd mo tira. Kinsay mas hawd mo tira, no? Teacher or... Hawag ko tila. Storyahan na lang, God. Storyahan na lang ba? Like, bisa ka sa tamaabot, bisa ka sa tapadulungan na itong dialogue. Pero ang first na ko nga gusto pangutana mo na pinaka-importante sa katanan, Kendrick Lamar, They Not Like Us. Unsay thoughts ninyo ani as MCs? Hindi siya nagiging na question. Kang Eva actually. Kay idol kayo na si Kendrick Lamar. Figured. Oh. Yan, exactly. Mo jud kay. Kamusta ta dire? Do we have something like that? Actually, dili man kay ko kuan, wala kay ko ka subaybay jud. Katong palitan na nila ni Drake. Actually na dili gani ko na nakakuan. Siguro it was taking me siguro mga a day or two bago na ko mapag ilang kanta upon dropping gani. So pero ano ba siguro wala pud kay ko natingala kay di ba murag dati pa manggod to murag ginaano jud ang ilang duha ka pangalan ba na. So I thought it was only about time ba tapos then it happened. Ato. So pero ako na as a fan pod na-enjoy lang po na ako ilang kuan. Na-enjoy mo pod good miss mo kay kaagi na biya ka ginana. Na beef. Nawa? Back and forth. Na beef ang inyong mga music. That's a long time ago. Healthy competition. Healthy competition. Because it's rap. Rap has competition like that. It's very competitive industry. How can you connect it to your kagi naman dyan kag beef food? How is it? Can you connect that? Beef, di man siguro. Wala lang, kala nga, kato. Migo mas siguro sila usap karon no? Kato, kung siguro, kanang murag, lang. Siguro maupod to, ay, dili man, kay kato na tayo, pandemic, na mapag tayo mga nagsunod-sunod dyan, even after atong amua, katong naitabo tong sa mua, naman po yung mga nisunod. Pero, karon siguro, nakatabang po ng siguro mga pila ka years na ba nila ba nga wala ko kadungugog ng anak. Kaya murag na karon ako mas na absorb ang kanang inani as a fan, as a listener lang ba. Enjoy mo siya, mo lang jud ako sa fan perspective lang ma-enjoy jud grabe entertainment kaysa sa kuha o kato lang makatabang po siya pod kay murag brain exercise na lang po siya sa kuha at the same time ba kay syempre tuod pod nagasulat ko siguro lately siguro straight sa music studio sessions ana. So at least na pod kay nano ba na lahi na part sa music na pod lahi na art na pod sa music ana. Wait, brain exercise ang mamino kay Kendrick Lamar or ang pagkakaroon ng beef na competitive na kubaganay? Ilang material kay syempre dili man sila ana. Siguro 99% sila mga kanta dili man ning ana. Diba? So karon makita nimo ilang other side ba sa ilang pagka-artist ana. Do we need something like that? Pas ako lang magawas naman na siya from time to time na maging mga ana. Siguro depende na lang sa unsa kadako ang beef nga may tabo ba na gani. Pero kato nalipay po ko kay dili sa malipay pero para sa ko murag ka na nalingaw po ko ba kay moto brain exercise sa ko na refresh akong utok ba na murag na kay gusto ingnon men. Sa Kendrick Lamar tas beef competition sa hip hop as a battle MC. What do you think about this? Between Drake and Kendrick? Wasn't even close. Wasn't even close. What do you mean? Close, like Drake was bodied. Gani, no? Layo ba yan? Kendrick is more of a kaya mo kay battle ni Kendrick. Yeah, I think mo po siya kuan murag nahitabo pod. I think pwede siya i-compare sa katong nahitabo pod sa kuan situation sa una. Like mo siya intent na ba both si
nasa ilahi nga intent si Kendrick pod has his own. So moto. Unsa day intent nimo atong imong unsa day intent niya ato yung competitive whatever. Di naman siguro murag ka ng sa ano siguro ba murag ka ng lahi pod sa naandan ba murag sa bas Tagalog na naandan murag na nakasanayan murag na siguro kay syempre katong ako nagdako pod ko sa napod ko influence sa battle rap so medyo Yeah. dito sa ko medyo dili na sa anak ka akong adjustment. I just have to put it on beat siguro mo lang to. Ang akong nakita kang Kendrick kay nahimo siyang battle cry or rallying cry. People from Compton are shouting, they're not like us, they're not like us. Nahimo siyang rallying cry. Is there any chance na makadungog mig rallying cry from Bisaya or Mindanaon rappers or artists, music artists like you guys, especially from both of you? Kamo man ang, I don't know, flag bearer, torch bearer sa Mindanao. Beacon. Are you ever gonna make something like that na mahimo siyang rallying cry sa atuang sa mga Bisaya? Almost dito tong kay Akata last battle nimo eh. Are you gonna have Ako sa battle rap na ano. Battle rap, that would be something normal. like that, like a rallying cry? But in music? Amo ta nga kay katong sa ko battle rap katarong pud na itabugod kay kabalo ko I know Akata has something about it manggod. So dili na ako pod bamurag ka ng siyempre nag-prepare lang pag nga material kay kabalo ko nga mabot ito ang topic ba ana pero kung sa music para sa ko lang I think mas na-chance nga si Sak ang makabatog yung ana kay What? mas mature just all. Can you and how would this look like? I wouldn't, boy. Why would I? I don't have beef with nobody. No. You have to drive me. Ang beef ni Kendrick slowly nahimong battle cry. Nahimong it's about the kanang ayaw Something has to drive me first. So there's nothing that would drive me, man. like The beast wouldn't come out ba unless, diba? Unless it's necessary lang man po. Diba, ako I think mga pasabot ni Derek Barang pasabot is kanang marag kasi mas na chance og mas I think ikaw pagani siguro Floyd kay Ha? I think ikaw pagani siguro kay only because Speak for the community ba mga ano? ikaw ni-defend na ka ba? he has already done it tamagot. Ni-defend na ka sa I have no Bisaya. idea of how to do it bro. How to do it. Dili pa lang sa ano pa lang niya na Mindanao, di ba? Oh, kato ba? I don't know. Oh yeah. So actually, He gialsa na ninyo. orchestrated the shit. Gialsa na ninyo ang community sa Bisaya or sa Mindanao or sa Hope so. Siya ang instigator sa ano. Kato kaya kata ba nga, mo gialsa na nimo ang Davao eh. Kato siguro amot lang nagkataon lang po siguro to nga dito lang po siya nga battle. Dili mo bagugkay ko gusto mo. Like mo siguro I think you're not referring to politics mo siguro no. Marag ano man siya. Moabot ko dira, like wala ka na balaka, like ikaw nakatry maka call center. Sa call center bawal mag religion o kanang Politics. And then in your industry sa music, sa hip hop, Same. it's entertainment pero delikado po magstoryag politics and religion kay mabash ka or mawala imong fans whatever. Tapos syempre Sensitive kaya no. Gani sensitive yeah, kayo. kato marag tawag ni factor po syempre kay kung kinsa ang mustorya ba kay ako even ay makaingon mo ko ba na dili ko inanak ka daghan jud kog mga wala pa pod na ibalaan ba na dili mo ko para mustorya sa kabut lang kabalo ko nga dili ko inanak ka perfect ang ako knowledge sa about na nga butang ba so kato naitabo lang pud siguro tong previous na ano na katong battle kato murat na nato pero mo gani as much as possible di ko gusto mo kuan sa mga topics na even ako sa akong sarili makain ko nga dili ko inanak ka 100% familiar ba or not may dili na ako expertise ba na gani. Linya ni Akata is like kung grade 2 pagod na manungog ka sa imong grade 2 nga classmate niya. Oh, bisaya ana. Murag inaano yung matira man. Gosh, 2024 na katabang, di ba 90s pa man. Pero naagyak mo ta dira. No, pero BF Akata, he's a good friend daw. Kanang tropa man naman na si Akata jud to. Siguro karakter lang gito niya. Mangupal lang ito eh. Yeah. Straight up pangupal ba. Pero stigma hasn't been Ano yung removed. stigma ba? Can we lift ourselves up from that with your music? I don't think music can change inana nga ano ba nga pagtan-aw sa mga Bisaya nga na gani. Bis pag mabuhat kag sa album ya about na Bisaya na gani. Mas maka-trigger ang mas makuha nimo kay ang kanimang community mismo na imong gina-defend ana. Pero ang katong sa other side gani nga di jud makasabot.
amot lang, ako di ko kaingon na. Di ko kaingon kung a music would help siguro. Di ko kaingon. Influential ba mo? Na mo influence. What if na-call ang times na, especially karon dili lang kahit nato i-dive jud pero we have sensitive issues sa atong atmosphere karon ba nga mura medyo bugat. What if mabutang mo dira na whirlpool? Are you ready or are you going there, or is it high time to take a stand? And what is that stand, if ever? Most diplomatic solution lang yapon always, ba? Di ba? Most diplomatic solution is? Try sa tawag. Di ba? Diplomacy gani. Kasi meaning diplomacy may... Nawala yun sa ba? No violence or in a peaceful manner. Mao to ang chorus sa ilang buhaton na... I mean, Pero syempre, ang uban mo nga capitalize mo ba nila. Okay na. yeah, of course. Sabi Maala. na ko dili tumabot sa iyan pero What if maalaan po mo nga, ginagatasan lang ninyo ni natapit. sabi na ko ka nang isipon na lang na naga-finance sa mga Oo, kana. Is there? wala man. Oh. How about ka to? Basig gatasan lang ninyo ni nga topic, isakyan ninyo. Is there? No, I think naitabo kato na time dili pa may tayo na naka-heated siguro kato na time. Kato nagkataon lang pud. I think na story lang pud nako baka nang I just wanted to get it off my chest gani siguro kay for the longest time baka nang isa na permente sa ginaingon to. Ginatiras to So, Kasi well, Not- expected sa siya. oo. Mo to na timingan pud na kato na battle siguro mo tong time na I would probably say the same if I was in his position. Like you would expect that from Makatay. So kailangan ang point dito is kailangan mo kung sabay forecasting or kailangan mo foresee pud nimo ba, di ba? That was what Floyd did more than what he did on that battle. Prior to that, he's already foreseen what was going to happen. So kailangan natong visionary na leaders ba? Gets nimo. Any visionary leaders, man. Magandang katangian naman ng Pilipinas ang bangitin niya. So sa ato pa as a Bisaya battle MC, nag-apang jud ka nga maigo na natupod na Of course! and then you prepare for Sinabi man din eh. Saka ba? He did say it. Plus, that's his style eh. Paano breakdown ng kalaban ba? Of his surroundings, to his environment. Floyd did a stellar job as usual, man. why do we have these on our table? Kaya sila. ito kasi yung tinador ng Timog. Sinong gusto mong tirahin? Yo, thank you very much kay Maso, kay na-pull off nato ni na event. Mag-fun shoot ang atong mga idol, which is ang tirador ng Timog. Kasi malinis to siya magtrabaho. Ay, sa mga nananaw diya. Taga Bisaya ron tanan no. Pwede Bisaya. Bisaya ra. Sa mga nananaw diya. Kauban to si Direct EJ from EJ Fernandez Films og syempre ato mga igsuon sina Masog, sina Aljon og itong mga igala na nadiri og sa ato ka guest na si Sige, may mga shoutout gamay. Si Hansel Cabo. Salamat. Shoutout sa mga idol na ko. Kailangan mo sa nang Fernando. Nagkisamok-samok lang ko doon. Unsay sunod-sunod na may tabo karon, can you give us a run through? Basically, try natin si Sak tsaka si Six shoot ng pistols tapos high caliber rifles. 5.56. Tignan natin yung ano nila. How they do. Unsa ang mga nata diri karon? Couple of Glocks, may TS9 tayo, Taurus TS9. We have the Iwi Ace, Galil Ace, and then the M16. Question for Sixth Threat. Are you familiar with shooting these weapons and kanusa ka last naka-shoot? Takes it back siguro katong bata pa jigo. Bata pa ka, tirador na jud day ka sa Timog. Siguro kay of course akong papa kay sundalo man. Actually sa among pamilya man jud sa itong papa mga sundalo police man. So ato pinakauna ako di ko kalimutan to. I think I was 3 or 4 siguro nga gipabuto ko niya papel ko sa range ba nya. 4. Oh nya. Pag umano pabuto kay pira-pir ko sa mga sundalo po dana pero wala ko manunggan. Siguro kay sa bungog na ko ba ana. But yeah, kato og antod sa kato growing up nana jud sa among family po dana kaya akong maigsuon naman po sa Marines mga ana og nana jud sa pamilya ba ana. So ako lang ang dili siguro.
But ironic ba kay tira doon timog niya ako dili nga to sa pamilya. Feeling ako na kay madungag ato ba? Ako? Oo. Experience? Ako na po, pareha na po sila. Gamay pa ko. Pero sa bukid, lili na yung setting. Dili po mga licensed firearms. Gagi. Oo ba? Ako ba ako mga angkol? Bisig ano ba, samot ng bandi ka ng mga ano ba, mga critics sa Mga battle MCs. anong na kayo mga inanana? Di naman good mi sa ano ba, sa range ba. So Tapos shameless plug po. This is a practice na mo ni kay mag-shoot may short film. foreshadowing na. Kaya mong short film is action, kina John Wick, sa ang bida. So hopefully, nag-practice mi karon og shooting. Lingaw man po makita ang ato ang idol na mugo nito. Kay baluday, how do they kayo? Nadunggan ta mo ganina, you throw ideas or suggestions sa inyong upcoming battle. No, actually, dili mi nag-discuss ever ni Floy. Like, no. Like, ma-pride po niya sa MCC. But people might think na nagatabangay mi or nagasulat, but we never do that. Suggestions. Diba? Karon lang kayo magkita ni. Yeah. Like, mo ganito nakabang tik-tik dito eh. Siguro, unsa nga lang ka ano, kung magtinabangay mi ba? Gani, We all, nagtatabay rami in a sense nga last minute practice, sila na. Oh, like, of course, like, Floy has his own ano po eh. Yeah, his own entity po niya. dili Alien sa bayo ka na. dili jud mo ma-compare gani. Nga ako, kay unsa man ko, anomaly man kayo. I'm an anomaly, man. Cannot control me po. So, yeah, mas unsa pa ni si Floy eh. Pero, ako, unpredictable juga ko. So, kanang people misconstrued bitaw kayo. Ang common misconception is we help each other or we write each other's shit. Hell no. Siyempre, Hell kuha na no. ko as an artist po. Gusto lang may ba? Siguro na yung mga ingana sa uban, pero ano to, pride mo dyan. Ako lang magsala kasi yung kaugalingan ko para... Take ano ba? Kana nalang kay nadunggan siya bitaw no, tama bitaw to no, nice lagi itong idea. Na kay nakuha na idea ever sa dayo storyahanay lang ninyo from him or ikaw from him. Ikaw to gwapo bitaw to na idea da. Yeah, usually nahamag yun. Pero the thing is, we never use it. Oh, Kay marag pride ba? Ano, kay kung ba ako na ko'y maingon siya, ano, tapos Papo to eh, pero di na ako to kami. no, di niya gamiton kay ako yung kuha. Marag ka ng patented na ba? Marag na gani, ano. I just want to clear that ba? Like, Particularly put sa it out in Davao the ba? air by like, no one deserves the credit more than the individuals by themselves. Like, we work hard for this shit. Isa pa, win or lose man good. There's no one to blame but yourself. Yeah. Especially when you lose. Ako, pero mentila ko, di ko kapilihan. tell us about some more about that ba. Ang favorite nila nga base mo choke. I love your shirt. Ano sa akong battles? Yeah, I lost fair and square sa last one. Lanceto, ang third battle. Yeah, he beat me. No excuses, ba? Like, I may have under-prepped a little, pero only because, third battle na mo. What else would I say? Butan juga. And it always has to be napag pride ba nga kung gusto mo take og angle or approach nga nagamit to bitaw sa lain. Always has to be new eh. What drives you para mahimong preparadong sak? Pinaka-drive sa mga What else? Money ba eh. No, I'm just being honest, money. Pay me, goddammit. I've been doing this for more than 10 years. I have a family ba? Nakay pamilya ginabuhi. And I've never exploited my fame for anything. I've never been out in the world. I don't do much, di ba? Like, except being a father and kung saba kong gi-investan sa akong kwarta o akong oras. So, money, what else? Opponent, depende sa opponent. I don't strive to be the best or all that shit, man. That's bullshit to me. Yeah, like, kabalo ko, dili ko built for that shit. Dili ko built for becoming a champion and all that shit. Like, I thought I was. Oh, but in the midst of it all, maybe it's in the midst of it all, but you will come to. Damn. Kurotid ba? Lalim na. AR. Bar. Dili. Bar. Grabe. So, naajud mi sa shooting range karon. And appear siya sa tong background.
Like, kasi where was I? Gada yung, it's just shot. How do you, pwede ba kumungutan na about your fatherhood? How do you, kamunduha, juggle it? Battle, tas ang finances. Wala ba eh. Like, battle rap is the easy part ba. No. Actually, no, opposite din. Battle rap lang ang naghahatag stress ako sa life. My life is very good. The only source of stress ba is, kato, kuwasa ko ng orta. The irony mo. Bisag sa music, gani, sa itong term ni mo ha, battle fatigue. Yeah, mabattle fatigue ko. Oy, buing, that's... Pucha, kamo ba naman? Dili man na nakika ako yung sigtira mo. Dawat mo ba yala? Oh, sabi yung pakingon sa kuwadara. Kulang na lang. Igno nila na upat ang itlog. May balaan nila. Kung may balaan nila, upat. Pero tulog ha. Uy, nakabantay ko sa may, ang imong third, I don't know, third na verse, usually ba, kay, ang imong tira, kay murag, dili tira, murag, you're also, gi-lift up ni mga kalaban niya, gi-lift up niya doon sa 2-3 pa, atoy, how do you get to that? I don't know, bay. Marag dili ko may mutang mangod na dili ko magpakaako sa battle rap, bay. Or entirely sak maestro gid nga kanang destroy, attack, kill. That's not me, man. Like, I don't give a fuck. Marag, I have to be me, bay. Otherwise, mabuang ko. I have to show who I really am, but it's not fit for battle rap actually, pero I don't know. Di lang dyan ko mahimutang. It's the price I'm willing to pay ba. Na, who gives a shit, mapili ba ko doon sa if it works or not. This is me eh, bro. Dili na to si itong rapper lang itong nasa maestro. Me as the human being ba. Di mo guna ako, I can't help it ba. Na mahuna-hunahan kaya po na akong kapakanan sa kalaban or sa there's kabalungan yung tawanan niya, he's just doing what he can. And daghan po nakasalalay sa his family or whatever, his wife, kids, and you know, if he ain't willing to take the shit, then that's me then, diba? It's unsapod ba eh. Kung pa siya ka ng, what do you call this, tedious with artists. Yeah. Pero, sanay na ko ba eh. Murag, mas dali lang ako siya sa kuha eh. I'm just being me ba. I'm not bullshitting you or anything. This is how I feel about you, bro. That's why you can write 2 days before the event. Kasi imo ka dyan to. Kaya tungod kay, di sa kung gusto 2 ka bulan, may simulan na sa kalaban eh. Yeah. Isa ko na lang na akong stress, mahala, relax ako doon. Isa ko na lang na ako, naduol na kaysa, diba? Pero, nato si sarili magadikit. Pwede man adre, 1 day, 1 week pa ulay, 1 day, 2, magyabon to. Kato, going back sa kanina, ginayon ako ba, I'm not as good as I think I was ba. I realized ba, sa last battle na ako, abi na ako, tayo na diday ko. Abi na ako, nag-improve ko and anything ba. If anything ba, nag-kuhan ko. Nagkapisot ko ba ninong ko? Yeah, I should have added more tools to my arsenal. At least tuluto yung itlog. Oo ba? 2 plus your balls plus my balls equals 5. So, okay. You're gonna, although nakabuhat naman ka, pero mas in-love ka sa metal. Not necessarily. Are you gonna do something? Ano, depende sa akong mood ba? Kanang magsawa ko doon eh. Kailangan ako i-divert sa lain na po noon sa kaya. Hindi ko gusto mag-stick sa isa lang ka. Sa spectrum ito sa music is very ano eh, di ba? So, hindi ko gusto magsigil ako rap or ano. I have to make beats too or I have to make metal or I have to get a guitar or saba. Or depende lang sa akong mood ba eh. Kung, About right now, what are you into right now? Are you doing something? Gardening. I mean, si wifey ginang grabe gardening. Pero, In preparation na niya sa sorry, incoming war. Di bitaw. Dapat mamasol na naman. Dili. Kuan lang pud siya ba kanang uso na balik na po ng wording ko nagkuan pud ka og life ba, di ba? You're cultivating life. Oo ba, lisod siya. Took a while to master. Pero wala, there's nothing else that I'm busy regarding to art ha. Ano sa'yo nabalik na po siya? Ano sa'yo nabalik na po siya? ay atong mga wording karon ba nauso na po sa mga supplies ba Which one? ang mga bugas ba Alarawan abot. Kani siya ang murag mas
mas social awareness imong inclination ba. Napula siya I mean, Das Business was fucking social awareness kayo, bugat. Are we gonna hear something like that again? Ay, nanangutan na about are you releasing an album, di ba? Something? Yes, yes. He's cooking up some shit. Mo gani na pud karon ba kay kanang dili kay ko. Mo puto kay exact sige nga gayon na, di ba kanang abi niya ba na kanang katong heading into this tournament gani when he signed up. Mo pud ako abi na ko kaya pa na ko ba for another run gani. Kaya siguro pero deep down ba kanang murag Takes a toll on you, ba? Takes a toll. Oh, tinod. Grabe, naghanti kag ma-sacrifice ba? Ako music, di ba? Mag super tuig na ko nakagawa sa music ba tungod lang ang battle rap na magpakita lang ko gagkuan kanang murag side sa mo ba nagikuy na pod. Murag nakornihan lagi ko sa battle rap kanang Mupod yung kinga last time talaga. I mean people only see the magud who wins and who loses ba? Ana ra magud na. He is not allowed to fail. Murag ana nang dating ba? Wala siya obligation na bay. Grabe kanang frustrating na kaysa sa ko ba kanang marag. Sabi na ko tong first battle nako katong first round katong nag-sign up sa tournament baka ana sa kaduha man gyud ni dili ani nga mag-tournament pa kay di kabalo ko dili na gyud ko pwede ani niya. Ako gani, putya ako kabalo sa lineup. Nasa contract signing. Grabe mo guni manguyab speedboats good. Grabe jud ano man to so. Siguro ito kaman siguro ba bago ko naka-o ba ana. Tapos na-realize na ko yawa. Daw nagsugod na first battle ana. Siguro 2 months after na putong ikaduha na. Max na bago. Nya karon ba kay murag naka na may 4 months na break gani or away from battle rap ba at least so itong unang bulan nga abigi ko na ko gilaan ako dapat sa bakasyon tapos na-realize ako ba murag gimingaw mo gusto kong kinabuhi ani sa una ba wala kayo naon ba just music lang gid ba ana ba you get to do what you love gani na so kato maabot na po ka sa point na mag-prepare na pud ka to downplay someone ba naka na ganing tropa na mo guna di atanan ba nya kanang sa kaya kata o kaya to kakata. Shout out lang. Oh, when I was writing ba, ako nga, do I really have to say this to the person? Okay, he turned this whole shit around. For the sake of battle rap, ba? Gani. Nya, tropa, kaila, amigo ko na ko siya katabay na gani, just for the sake of battle rap, ba? Para sa mga tao, kailangan mo di ba, istoryahan nga di mao ang tao, gani. So, abang ginasulat na ko ba kung dili naman kay ko hindi naman ko para sa ingani ba ang ano ba moto sa motong makuha ko kay especially ako music karon nga ginasulat ba ako mga music karon dili siya layo na kay sa una sa mga tanong ko kan ka ng music na kanang I grew up listening gani mga na kind of music ba dili ni mga dili na kay ko amot lang ako personally even though mo na ko mga dating kanta pero kabalo ko ba yun kanang dili ka na ang music type of music na kanang panjugego ano ba so mo to kung kabalo sa tinod na Floy ba sak the music that he wants is actually very good ba pero since katulad ginayon ako si Floy siya mo na ngayon siya obligation karon ba he has a lot on his shoulders more than me ba kaya ako man I can just fuck around si Floy like he's not allowed to show his vulnerabilities ba nagkuhan lang nagpakatinood lang ng tao kasi kapoy naman kayo ni battle rap kanang I miss my family and then people are go nagkakag maingong ba let the man breathe yo like moto niya kanang murag sa na sila aning kalang naanda na sa kuha na type of music ba tapos kung magawas ko gingani so di ba it's a gamble way kay kabalo ko nga most of kanang mga nagapaminaw sa mga listeners way kay dili sila anad nga inato ko ba nang so magawas ko ginani risky siya kay di ba might lose some of them if not most of them di ba so kato ang ako lang is na-realize na ako ba na at least I get to do music na kanang unsa gyud ako na gusto na music ba ana so murag dili na kaano ba di na kabago na wala sa unsay outcome unsay resulta sa mga tao unsay ilang pagsabot basta a type of music na even ako gusto ko maminaw ba ana gani sample daw tell us about the a particular track na you're so excited about na katujud akong gusto katujud ako
political view? O ikaw? Ako? Well, Baka na kasi mo I only support Basti Duterte, boy. That's it. He's my friend. I love my friends. I love Basti, boy. That's it. My loyalty is with him. And whatever he stands for. And he's our mayor, too. So, diba? I have faith in our mayor. G! Apa di, dayon ano. Wala oh. Jun na tayo na. Upload ng Dongka. Siyempre, nagdala ang gabi ato. Ano yung plastic? So just to have a feel for the weapon. So just basically align the sights, squeeze. Find the wall, align sights, find the wall, squeeze. Nice. Hit the target. Okay, loaded ha. Pag kinasa natin is mag-eject yung bala. Pag clear na, kalabitin doon sa target o downrange. Always keep the trigger finger out unless you are ready to shoot. No? That time magpasok yung trigger finger sa trigger kung naka-aim ka sa target mo at handa ka na magputok. Yung persa ng shooting hand ko o trigger hand ko is 70% ito or 60-40. Ito yung magpersa. Ito yung mag-grip. Kasi ang purpose nitong trigger hand ko is magkalabit. No? Kung sa 45 yung safety. No? So relax lang siya. Kasi kung ito yung magpersa, manginig kayo. No? Manggigil. No? Kung ito yung magpersa. Hawakan nyo lang ito na parang isang hawakan ng isang basong tubig na hindi mahulog o mabuhos. No? I-relax nyo lang. Ito yung mag-grip. Pag mag-aim kayo is ipantay nyo lang. Yung tip nito at tip nito is naka-align. Pag na-align nyo na, focus kayo sa front sight. Na-align ko na, focus ako sa front sight. Dapat mag-appear is, this is blurred, rear sight blurred, front sight clear, target blurred. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, we thank you, Lord God, sa life, Lord. Salamat, Lord, sa mga panagtapo karong adlaw, Lord God. Lord, sa mga activity karong Lord, karong adlaw, Lord, keep us safe always, Lord. Layo kami, Lord God, sa discussion, Lord God, sa mga technologies, Lord. Keep us safe always, Lord. Hinaut, Lord God, na makuman kining activity naman, Lord. Safe kami, Lord, especially sa mga paguli, Lord God. Bless food o protection niya ang mga pamilya, Lord, sa mga tagsa-tagsa ng mga pamilya, Lord, na nagiging Lord. Daghang kayo salamat, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sample daw, tell us about a particular track na you're so excited about na katujud akong gusto, katujud ako. Ang tatamong. Sa tulog lang, dili mo jud kay ko. Mas Long daghan. drives is one of them. Katong inana. Mga ato, Long drives, ano. Kanang, pwede nimo paminawon any mood, di ba? Any day, any time. Pwede nimo paminawon na mga kanta ba? So, kung mga kanta ba, layo na siya sa rap ba? Gusto ko Yeah, na it's not a rap. stick lang, ano. Daka ko mga pero I know, some of my fans ba, or if not most of them, kay medyo sila anad ngayong anak. So, mato. Is being on Dongga nakapekto ba? Po, kana po daw. Sabi ninyo siya is being on Donggalo naka-apekto sa yung music? I mean, ang varieties ay ang Spectrum. ang sound sa yung music ba? Ang sound selection niya mga napektuhan ba tungod kay nasyo sa Dongga? Dili, more on expectation sa mga tao. Expectation, pero more like expectation sa mga tao. Kuha ba to drop this kind of music? And, Like what they want from you, no? Pero pwede ba mo i-mix? Actually, na how di na buhat ni mo, give them what while giving them what they want, still you were able to put out some shit.
you really like to do. You did it in the first naman. Diba? Namanggit yung mga unsa dito. That means ang next live performances ninyo, acoustic, may gitara, mga Yeah, actually, dugay na kayo na dream ba? Dugay na kayo na pangarap ba niya na maka-put up ko gingana gani ba na set up ana. pwede mo sponsor si Boss Andrew. Ala. Ina na jud biya kung gusto tripping ka lang Live performance. ano lang ba outdoor kayo ba campfire lang lang ganun kinana ba music man jud good akong influence as a whole dili man jud ingon nga particular sa rap lang even akong mga kanang mga writing influences gani songwriters mga na dili man jud mga rapper jud ano ba Kisa man, mga influences you. yeah tagay daw isa Bon. tagay daw isa pre tagay daw isa nakabalo ka na ako Okay. Si Kwan. Ansa? Ako kay Baloko. Si River Maya. Oh yeah For sure. Big fan Nice musical ano High School Musical, Juday. Kinsa ang artist na gusto nimo maka-collab kung magbuhat tag katong music na imuhang ganahan jud? sarap Rap? Pwede sa rap or pwede sa, how about sa dili rap para malahi na bro? mas dagan ko ganang kaya ako man jud kong playlist ba 90, let's say 95% na ba dili jud rap na ba dili mo jud ko minog rap jud to begin with dili mo jud ko kay kana minog rap ba Most of the time. Classical music mga Beethoven. pop ba lay Pop formula. Mga so ano sa question mo kung kuan mo to ang na-mention ako sa inyo dati kato kung naay ka ng kuan si Kitchen Nadal akong pinakagusto mo collab na local na artist ano Example may kanta dira. dili mo ko kapag tingog mga na ba Mukanta ka mo tutsun ka. dili naman dili It's been a long time since I left you. I don't love you. Moto sa going back sa influence bay mas dagan bagay ko ganang mga wow moments bay sa mga cadence na ginabuhat ni Taylor Swift kaysa sa ano sa kanang uban rapper gani kanang ko yawa na siya nani nga mo overlap siya sa isa ka bar bang kanang yo pwede din yung nani niya na siya kanang mas dagan ko kanang mga Songwriting. mga grabe kay na realize na amaze ko gani na moments sa pagpaminaw sa isa ka verse ba compared sa mga typical rap verses gani siguro kay I grew up writing rap po siguro mo noon medyo ano na po dyan sa kuha So nagasulat ka niya kanyang Kitchen Nadal or Taylor Swift ang nagbuto-buto sa imong yeah more songwriting detailed approach mga na ba Nay nangutana kung sa baday mong songwriting process o tura Kitchen Nadal or Taylor Swift iyang ginapaminaw. Something ikaw kita mo paminaw. Si Mozart. Gusto na ko itong kay winning formula mga to. Ang iyahan kay Floyd. Naka-embed na saya ba mag-structure yung song, how to approach the song or an instrumental. Hindi lang ganit perminti bumbahan mo ito. oh yeah tinod Sa kuha? Holy shit, I don't know. dagan kayo na Naghan ra kayo po. Pero sa kuha, on the spot mo kung saan sa kuha? Feeling ba? Go by feeling. Like, whatever I just feel at the moment. Like, Namino tag audio slave ganina. ito, di ba? Sa ba to? Show me how to live, di ba? I just go by feeling ba? Kanang, di na ako gina-overthink as much, pero nag-drafting lang po. Nagganti kong songs pero di na ako. But, Kani kinsa yang gusto makakolab? ako? dagan nga na siya Si Salome Salvi? Nate kamera tulo ka buhok. Ay interview na to ikaw interview. South Border ba? Kadama? Or Army Milyari ka? Nangyari. International Up guys. there, down. International? Isa ba? dagan mo kayo no kung on the spot mo tanan ba Dead or Alive? Oh, yeah, sige daw, Dead or Alive. First in your mind, Dead or Alive. International. Beatles. di ba mga MLTR mga Michael Learns Video game ulit sa tirada ni mo. Kailangan na ako hard nga vocalist, dude. Like, man that I couldn't do anything but range the vocals. Ako libahal, tripping lang production. Ikaw ma-produce. Ikaw Ako magani, no? So, ako ba, Freddie Mercury ba? Kahit ito. Or, I don't know. Unsa Isudan ako question eh. unsa ang nakakang Michael? Prince ba? Prince. Prince ba? Ano mali jud ka? Prince, man. Prince ba? Unsa naka Prince na murag na captivate mo? He's good at everything ba?
He's elite at everything. Bass, drums, singing, song, everything. Boy, pumando. Like, ako relax kay ko at pero pusa kay ko bay bairon jud ko ato. How do you kito? Did you do that ever? Prince, imong nagabuto-buto samtang nagasulat ka? No. Dili pwede na. Pero mo gito, isa sa mo na ganay sa ginatambok mo ng soban baka nang ayo i-limit inyong sarili sa Yeah. kung ba porque trap imong ginabuhat sa mga rappers na bugagaan. What makes you happy? Ba? Or like sud mangud ka kuan sana ba like dili kanya-kanya mangud tag sabay. Si Jack Johnson ako madunggan ni nana ba? Ang iyang sinulatan. Pag ano, na sa ubos ang rhyme. Oh, di ba? Baga tong example, ikaw di ba kato na-mention gyud na katong isa sa mga sa influence ako sa writing ba kay kanang mga kanang kay Taylor Swift nato isa kanta niya katong timeless ba katong sa to kanang nasa mga ba kanang mga kanang murag naibali sa ano ba tapos i-rewind yung balik shit pwede dito nato dayon tapos ma-apply nimo sa imong ginabuhat na music ba yan, experiment lang mo juga na. Most selling. Kung maminaw ka Taylor Swift pod, maka-inlove ba ya? Maka-inlove pod kay maminaw ka Taylor Swift ba? Mastoryahan na Diba, mas gaan ko sa niya sa freestyle ay kanang isa yung ginabuhat niya na sa yung cadence yun ang pinagalan niya ko. Kuya ako Songwriting. Hindi ni mo yan sa rap ba? Post Malone kana hard Post mo. Malone, no? Mga local Slayer. Mali pod kay Post Di ba post ka na? Di ba karon na po siya sa country music? mga local na alternative mga Albert Maya di ba mga sila. Kishay di ba pandi ko Kishay si Ruben pandi ko Di ba Ruben. pwede ma-argue si Rico Blanco? He's a fucking genius. He can write a song in like a minute. Sige magstorya gikapoy na mo or kanang it's taking a toll on you ang battle rap. Unsa may Kapoy lang pero after. kapoy lang pero dili gyapon ko siya. I mean, pays. po ng income sa battle rap. Kung I'm not mistaken. Decent pa. Kung wala na battle rap, dili jud mo. Unsa ang among i-expect sa inyo or unsa inyo i-expect sa inyong sarili? What are you gonna do after asa mo? Wala ba, music lang jud ko. Wala jud kilaing music lang jud ko. Sa mo ta karon murag kay ko ba audiophile kay kanang murag tanan ba kanang even siguro pila ka dekada magduha ka dekada na ka sa music ba na gani kan dili necessarily ka nang nagduha ka dekada nagasuot ng music pero kanang fan ka sa music ba ana gani even natud karon gani ba nag-upgrade yung mga gamit mga ano ba kay Invest. fan kay ko sa fan kay ko sa music din music making ba ano Mahimo namang producer po jud. Kaduyan. kana lang ang medyo Eventually, he was gonna. Yeah, all roads lead there in Gapon. Not Siguro. right now. Kinsay local artist na makita ninyo lamian ni ako'y producer ni tawanan niyo. Makita ninyo. First na maisip din ninyo. Ikaw. siya dagan sa ganun ako dili kay ko sa producing I don't know. Local nato. Lamian. Sarayro ni mo. Local pa jud Mindanao Davao. Makita ni mo lamian man i-produce ni bataan ni. Bala man ba like I don't think my production is up to that level sa doon. ako dili kay ko kuan sa producing kay namugod kay mga super talented na mga ga-produce ako Mga that hindi necessary. sila Proy, sina Naba ay kana sila Glizzy, mga ano. Sila mo nang ginasandalan ako so medyo spoiled pa ko sa when it comes to producing karon. Tapos magbangga pa ng mga idea so far safe pa man. Nice one, bro. Nice one. Ha? Nice one. Kurog kamot mo. Nakuha na nga, uwi na ko. Puta, pasok na to.
Akani, kamong duha, kung kamong duha nagstoryahan na kasi na may questions sa isa't isa nga para mapagawas ninyo. You know, na kay, please tell me about something. Wala ko how are you, bro? Oh, I don't know. Kaya mo ito pinaka-importante sa mo. How are you? Are you doing good? How's the family? Bakit itong ginayon ako? Kalang pag mag-uban, The least of big istorya kayo. The least of our worries ra mo na mas importante sa mo atong Mas kuha na mo ang personal lives na mo ba? Kaysa sa family yan. ang pagtulong ba ka na pa mag-uban kay kanang kon ba kanang battle rap nerds kayo, rap nerds kayo. Dili man may istorya ganahan mo. Taga may anecdote bis sa inyong pag-uban-uban nga, yawa kay itong isa ka panahon, nakaisip may kaninga idea, may nana. Taga may anecdote nga. Wala man, lahi man namang ginawa man. Charo may mga naong. Okay, sa pinaka-paborito nyo, kantsawan. Sige, naong si Kuano. Babay. Dagan. Ana noon. Ana man namin mo yan. Tao dyan na gyapon talaga, kaya manlibak. Dili libak ko eh. Di na libak mga kantsawan. Nagani. Uban pa mo say. Sa tubahan, interviewer. Kuan man mo endearment ba. Lambing na mo. Kaya ako, kinabos ko kantsawan ko. Tanad yung kuha. Perminti ng kantsawan. Ano pa i-expect na mo sa inyo in the next few months or years? No, kay karon sa ko kay napa mo ko sa gusto tournament ano ba yo ang curse na tournament ba yo. Nung may enjoy Siguro win it all, percent ba? akong kinabuhi ba. Davao ang champion na. Yawa. And, Lami na kayo mahuman ba nana yo. yeah, ito lang. Pero, kuan there's still a task at hand. Yeah. Tall order, but you can do it, bro. As for me, man, I'm looking into business right now, investments, and actually gusto kong muskwela sa Unsa man? anything related to computer, ba? Like IT, like programming, coding. Ay, lang po ng comsci or ano sa distra Okay, ka. ma-IT. Brutal lang ang comsci. Or, one po ba, kanang maliban na, di ba po I'm not too cool to work a 9-to-5 job, ba? Di ko pareha ng mga superstar, kaya bitaw nga. Di mo balik ang regular job. Pero makamingaw ba siya? Gusto ka na sa Sabi kuha. siya, mingawan ko ano ka nang samta dati sa call center. Mingawan ko ba na 2 ganun? years ago, nagtrabaho pa kayo home base. Unsa tong home base? Last na ako isundan. Kuan ba? Ay, dili. Real estate ba? Real estate. Real estate. Well, kailangan natin yung pamilya eh. Sarap yung naaabay eh. Kaysa, pinuhan, kinakaful, gwapo na iabay kay invest yun siya sa passion ba. Sa kuha, may possibility ba nga, bubuhat ko butang nga, dili ko na ako ginaganahan. Like, that, muna pangit dira, you might end up doing something you don't love. Matawag po ng fallback ba kung wala na rap kaniya ko. Ikaw kay mo. Tinood na ba? Kung maalam ba, magamit ako ka ng, nag-andam lang ka sa diri sa kwanta. Nindot Mo na. 26 pangutanan na, nag-andam lang ka diri. Kumusta yung kuha na? So, alam po. Kasi kung sarap po na kuha. Kung nala ka idea, ba, sa kinabuhat ka, gikan ako sa balay, nagdukduk ko yung nag-DIY ko ka ng mga acoustics sa akong studio. Mas mali. Mga kids, mas gwapo, ma-discover ninyo sa'yo inyong kwan. Gusto ginin nyo kanang, kumbaga, sige, ingin nila eh. What you're passionate about, Jud. And, ito, iba yun na you can be whatever you can. Diba? Kids, you can be whatever you want to be. No. You can be whatever you're good at. And figure that out at a young age. And stick to that. Tanaw si let's say LeBron James. He figured it out at a very young age. Manny Pacquiao. Di ba? Sa'yo kayo sila ba niya? Pero ano bang po, sa uban ka na yung mga late realizations gani, okay naman po na kayo nag-change mo least, ginawa yeah. ng taste by. Yeah, but trying to the kids. Any suggestion how to discover what you're good at, what you like to do at a young age? How about you? How did you How to discover? discover mo di akong gusto buhatan or may madikuan ni day ano? Sa kuha. Wala ko masuggest ano ba? Parang simple lang juga ba? Masid lang juga ba? Alamin mo look out, go out and see the world. Like, you don't have to always look at the world through a screen, man. Lagi ko phone, no? I don't have a fucking phone. Like, that's the problem with kids today. Just wanna Wala lang, wag ka nang be open lang gid guys kay wala ka balong ka nang dili nimo trip kay karon na whatever it is baka nung maybe music unsa ba wala ka balo someday mo na po nimong ganahan na mabalik ka di ana. Yeah, stop wasting Receptive all lang ka sa mga ano ba sa mga nasa imong palibot ana lang gid kay Stop. Sponge lang ka ba? Sort of niya, ba, good ba na or bad? You know, you might learn a thing or two.
Isa pa, ayun na mo, karang yung mga time na yung gi-waste at pang-hater mo, sabay, gitapok pa ninyo, gi-focus ninyo as something productive. Yep. Naman ka na-achieve instead of hating. Ay, like, sikag type na ron sa badiya. Mao. How do you handle that? Nga daghan kay mo kadawat man jud og mo inana jud taman jud. As much as you might deny it, but it still gets to you. It gets to you still. Ba, siyempre tao lang to. No matter what ba? Hurtful gyapon sometimes, pero all we have to do is, prove them wrong, that's it. Sa katong sobrag bash nabi ami M16 diri pati ko. Habang sa tinood na kami eh. Pucha, tao lang po. Wala may obligasyon sa inyo paliton. How do you handle that? Where do you get the peace? The peace? Oh, para dili kay at least ma-overcome man lang na nga. Wala lang, just remind myself na they don't matter. They don't matter. Their opinions don't matter. Gusto man sila. Most of them don't matter. They're not qualified to say shit about me. They don't know. Wala sila karapatan mo muna. So, di na naman nila kayang gawin. Kung isa may lugi ato, mas lugi siya kay nag-spend siya time ba to hate on someone who didn't even know na nag-exist ka ba. Ano? So ano ba? So moto kanang dili mo ko na siya mawala. Tanan man ka nang nailhan di abay or niabot sa inana or sa bahanan. Amo gyud ay mga sa pulo ka book na amo gyud ay o sige sa 100 ka book amo gyud ay mga 5 mga ano na di abay. Di gyud wala. Naka-story before ba nga nay bata nga, uy, idol kito nyo, gihag jud kaniya. Basig na pa kay bagong story ngay na karon you got a lot of love from this fan or this guy and then it lifted you up so much ba ikaw ba or Siya yung pinaka-recent. recent na maisip. How about Ay, you, man? katong mga tropa doon sa Gapo, katong nagtanong ko sa Tropa sa Gapo, sa Ulong Gapo. Ay, sa di sa Bacoor, sa Cavite. Sa mga tropa natin dun sa sa Bacoor. Etiba. May tawag dito, may fan na alam mo yun, hindi ako bumatil ng gabi na yun eh. So si Sak lang bumatil. Ang nangyari, natapos yung event mga alas 12 siguro, alauna. Kalimutan ko na. Basta yun, nag-judge ako doon tapos inabot kami ng hanggang alas 4 ata. Pero nung mga bandang alas 12 pa, nakikita ko na sila nung sumisenyas, gusto magpa-picture. Sabi ko, kailangan kong di ba? Kailangan kong pumasok doon sa room. Di ba? To give my explanation ba sa judging. Yun, so nagulat ako kasi mga 3 hours after wala na talagang tao. Kala ko turned off na yung lights, everything. So nagulat ako kasi andun pa rin sila. Inantay nila, man. So, sobrang natuwa ako sa mga yun. Yung nasa Bacoor, sa Cavite. Nagulat ako, man. After 3 hours, andun pa rin sila. That's real support. That's real love, man. At least naintindihan nila ba? Kasi may iba kasi dyan isipin na, ay, suplado naman to. Hindi, kasi may kailangan ko trabaho na, kailangan ko trabaho inaano. Sometimes, hindi matatapos na din. So, maunang ingon ni Isak ba nga dili ka pwede mapildi kay na nag-look up sa mo ginana. There's a lot. Mo ginana. Some gani ba parte na sila childhood ang battle rap. Di ba sa una TV mangidang monsa, di ba? I assure you, I guarantee na apoy kids na inana. Kamu na ilang look up sa bata pa. Good luck kung ako. Yeah. As long as my kids look up to me, that's it. Ikaw, man, are you open to talk about your fatherhood? How is it? And then how do you juggle everything? He good. That's good. He's in the right place. Kumbaga, there's matod pa, sa kuha wala mang blueprint ang parenthood ba, so there's no race, there's no track. Don't worry, you're in the right place. You're doing fine. Subukan. Ganina po siya na ba? Apil na sa imong mannerism na. Sorry. If we huwag ganyan na lang kung siyo ganaan ba? Tukar may ADHD ba? Magsige ganaan na ba? Magsige gunit. ADHD mo tawag ka na. Tingog, mas kuanto sakit donggan. Kidapling lang. Maliwan ba to ang
i-throw doon kamot ha. Straight yun. Saan ko dito? Ano lang. Ayun. Wala lang. Yan nakamonta. Pero okay lang nila sa office. Kita ni mo ni. Kita ni mong karton. Pag mo tira na ka, kalabit lang ha. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Puk. Ayun sa. Pag mo kalabit ka, puk. Ha? Okay, buyan na yun. Buyan na yun ako pag umag tigal. Ayun lang. Dug. Ayun. Okay. Isa-isa lang. Okay. Sige, banat. Banat. Straight ha. Taro nga, itaas gamay, ulo, sirahang ulo. Kaiti ang ulo. Banat. Tama na. Hop, relax. Diba, tama na? Buto mo dito. Thank you. How was it? Lami, bite stingy. Tol. Ako, sir. Karali mo. Kita ni mo. Ay, ganyan nga gamit ha. Nagpula na siya. Oo. Ayun ang print kay mabangag. Oo ba? Load na to. Or ikaw mag-load. Ikaw load ha. Kusuga. Try mo. Ubos ko, di ba? Kamot. Ubos ko, di ba? Ano? Sige. Tingin ako. Nakasip ba ni? Oo, dito na. Kasi pa to. Simi lang ko. Sige, ini. Yan. Ulo. Ulo ka. Circle na lang. Layo ra. Hop, pakilid tayo. Kita ni mo kung kuhan, red dot. Itunong lang. Igo. Ay, ding. Baba. Meron no, tingnan mo tarong galil. Mas matakot ang galil. Ano to? Yan dito sige ganyan tulo ka balaw. Sa galil? Sa may nga Dako mo. o gayo? Ha? Sa may nga mo. Okay ra mas ano man ko ginani gud. Mas pamilyaran ko ani kay sa atong galil. Dito sige lagi. Kato ko matakot ako kayo. Aya lagi to. Di pa mas ko agricol to? Dili. Para sa mga ta sila no? Medyo sige na. Si Bidutso. Asan pa na ni? Ang kak na kanino? Ano na ba siya? Semir kay pa nino? Okay na siya. Hirak lang. Dito siya. Suka pa. Lapos pa na. Right that. Yes, sir. Foto ka ito karon, ato ka diri. Diri ka kang ato ka to may diferensya. Diba, dahil na kayo? Ayo kusog lagi yapon kamay sila para Lami, di ba? Lami, no? Ha? Oh. Guys, dapat wala. 4 Ventura past 9. Bugat lagi din. Mas mapilo ko ni. Kusog dan tingog mas sakit ni. Di mas mas ano dan tingog. Ginatudluan kag driving sim papa kanang ana na level na kanang impatience gani pre times 10 pre. Yawa unang clip pa lang ni mo kinabuhi ba yawa. Kadek, how are you?
Inyong, di ba kung magsulat mo kay usahay mga murag malana na yung utok niya mo grabbing my hair and I'm trying to write a film katong balete na to. For 2 years na to, I think. And then sometimes nagasulat ko, nagapadako siya ba? And then nahimo siyang Nag-complicate ba? nag-complicate, tapos nipurma siya. Pag purma niya, what the fuck, yawa ano yung nani din eh. Uy, that's long overdue na ba yan? Dagan Yes, na. long overdue. So na-bonsai siya. Tanaw na bonsai. Ang balete. That's what I imagine it to be. Balete, season 2, bonsai. Di ba? So, Amazing, ang kapre na diwende ba? Diwende na itong kapre. Para masigo na siya. appeal si Sak, pero dili ko gusto. My acting debut. Kay kuan man kanang baril-baril man na bad and good ana. Dili ko gusto siya tong sa Si Nikki daw, gusto siya mo appeal. Kailan ka Nikki? Katagong good looking motherfucker na sabay na permente. musakay siya. Sabay yung. Sabagay mo. Balite man daw. So, kailangan na magkabayo si Nikki. Tikbalang na. Tingwa lang oh. Medyo political pud kayong story bay. Nga nabalaka ko basig mali ang pagkasabot sa uban, mabash pud ka, maigo pud ka or basig politicize og maayo, pero naa siya sa backdrop. Ang backdrop niya political kayo, political issues nato. Pero ang core siyang story is ang love sa father and daughter. Murag ana ba? So imong character diri na kay daughter, single father ka ba, single parent ka, father niya, daughter, kamo na lang duha. Anya mo tulog siya sa imong kilikili. Pero Is this gonna be a grown up though? 10 years old. Ano tao ko pre? 10 years old young. Na scenes nga na mama. So nanguyab ka sa mama na istorya na patay. Mawayan na sa gona. Diyan. Sabot mo na akong ano partner. Okay. And then pagka-ending na you were driven to, your character was driven to go back to being a tirador again. Uy, si Bensin. Tiradores na Mertes. Tirador po. Bensin. Bensin din man. Maway ang gusto mo. Yes. Acting na Pagyan siya na Bensin. Tapos si Salome Salvi pag ang guest. Interview na to, Tomaine. Interview na to. Tulay na. She's very, I don't know. Siyang interview later. Lisod na nasa Manila. Lisod man dyan kita mga Wala ko yung contact siya or connection. Sige lang, mag-separate naman po tapon. Maka-establish ito. May manate ito ang Hollywood rin. Ang balete men kanang nahimo siyang murag 6 episodes. So ipagawas mo siya episode. Every Parang October na ko pagawas ba? Or, Every month ba? every week. week? I think sa good September magpagawas na ko. Gana, exhausting. Ikaw especially. Smoke. September mo ang battle, di ba? No. Pwede man isa lang sa kaan. Pwede ka mag-shoot sa August. Uy, This August. Basta bakante lang ko ano. depende sa bayan. Depende sa bayad. Pwede installment ang bayad, guys. Kanang murag karong bulana kanilang sa unless na mo sponsor, di ba? Si Kuan. Nakita na ko tong imong script ba? Sponsored na. Ang story ba? Ayos mo siya. Don't hesitate to contact us. It's a good script, it's a good movie. EJ's a good director, I'm a good actor. Kung gusto niyo makita silang duha mag-act. Bensin na niya. Kami na sa ako. Standing 6'9". Si Third Dig, ingnan ako, pwede ka mag-act. Kay gwapo imong jawline. Hey, Jolan. Si Winston Lee, pwede po ito mag-acting. Come on. Kay bulabod siya, tripod kayo ang dagway. Actually, battle rappers by very fun kayo na. Sila actually, ang mga battle rappers actually ang pwede kayo ikaw ng-acting man okay. Actually, because you're taking a persona, o gano'n, you're taking a persona when you present. I was looking at this shoot po as a precursor sa film. Kay nag-shoot ta, pwede juday, kaya juday. Nananghid ko sa kang maso. Ganina, kang maso ganina nga kung pwede ba sila makatabang kung natay mga scenes, nga Balite. o nga nay SWAT baron nga nay dakpon or nay operation nga mga shots. Pwede nanatay resources na inana day. Anyway, before ta mag-wrap up, tiwasa sa ang basig na kay lamiing nun nga nakaligtaan akong pangutana. Isipa sa do kay para magamit nato sa kuan. Patanong Sir EJ kung napansin din ba niya nasulat ni Looney yung Tagalog lines ni Disaster. Kani man jud lang mga pangutana men. Napansin ba daw ni mga sinulat? Si Joey Subaan. Hindi. Disaster ang sulat nun. Okay.
Or is he? Disaster could just... It's easy ba to learn Tagalog and then write it in a multi-syllabic rhymes. Dali lang yan, madali. Kaya ni Disaster. Entertaining kayo ito. Kaya, si Disaster. Did he though? Yeah, he did. Did he? Did he? How would it look like, man? Shout out Disaster. How would it look like kung si Sixth Threat ang nakiglaban og Nah, dili. Pinaka ano He dyan would ito na take it. time. He would take it. Pinaka capable dyan ito na time si Sakto. Yeah, the time. Okay. No one's taking Well, away from him. God bless. Pasensya sila. Yeah. My soldiers. Our Marines. The Army. Dogs. Pero, katawa-tawa tayo po, kinapoy battery si Floyd. Alam nga magduha na yun yung kalabahan nun. Hindi pwede. Ako, pahulay ko ato dapat. Kwarta man. Sad. Kailangan mo madili. Easy, 300k na yun. Unsa. Iwaan sa Floyd. Unsa ko. Nanay na men ang taga Davao mas gamay. Ang taga lang ka? Nay na ang taga Davao mas gamay great. Wala? Ay, isa karon wala naman. Overcome naman na siguro. Ang Bisaya mas gamay great na inana. Dati siguro, pero karon medyo na-overcome naman siguro. Tungod po siguro sa... Ako, Bisaya rate. Kasi mong Lamborghini man di pa kakapalit. Di pa kakapalit og Lamborghini and shit. Nanay Raptor. Ako anong ulan na guys. So mahuma na mi and then last statements ni sa Sixth Threat kanang something important we would love to hear from you. Wow, Love to share. Salamat kay Wade. Totoo na po ni EJ nagkabuhat ng inani na pod. Kano sa palasa ni last year? Katong sa iyang ginabuhat na balete para to sa inyo tanan unta suportahan ninyo o kato sa mga upcoming projects mo. Ako kay Sak, kay EJ sa tanan to mga mahigala na to dira. Suportahan niyo kay kabalo na mo sa to diri. Mga to. Kinahanglan na to ginahanglan ng support din. Hopefully ang balete ma-shoot sa August, ma-release sa September, tapos nakoy dreams of ipa-showing jud siya sa mga sinihan. So good ta sa Davao, unya ana, pagawas ta. And then premiere nights mosabay jud ang mga artista, mga ana ba. And then later on, syempre ibutang na to sa streaming. Basig mo streaming. Tabahin ko ampo men. It's already in you. I-installment na lang ako sweldo para makaya. Tabangin kong pray sa balete na unta ma-push na to. By October, basig 10-year anniversary na sa... 10 years ago, na-post akong first short film sa EJ Fernandez film. So 10 years ago, karong October. So hopefully karong October, ipashowin na to sa mga sinihan. Kung kaluyan ta sa Ginoo. Ikaw man, basig na kay statements na lami madunggan. Na wala na akong napangutana, wala ito na isigutan. Wala nga, kabalo naman kasi. Pwede tayo. Love you all. That's it, huh? Thank you! Salamat! Next time na pod. Wala may ending ani kay trip ra magstoryahan na eh. Thank you. Subscribe and like or follow. Send stars kung gusto mo. Thank you. All right, cut.